Sa loob ng mahigit 5 dekada ay isa na ang Alaska sa pinakakilalang brand ng gata sa Pilipinas. Nagawan ko na ng maiksing video ang Alaska noong 2020 pero dahil marami pa rin sa inyo ang nagre-request tungkol dito, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Alaska at kung bakit nga ba ito nawala sa Philippine Basketball Association o PBA. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Alaska sa founder nito na si Wilfred Fred Oitingsu Sr. Isa siya sa 12 anak ni Don Tirso Oitingsu, isang kilalang negosyante na nagtatag ng pinakaunang flour milling company sa Cebu na General Milling Corporation o GMC noong 1961. Nakapagtapos si Fred Sr. ng kursong engineering sa Stanford University sa Amerika noong 1951. Dahil pagkain ang negosyo ng pamilya ay pinag-aralan niya ang food industry hanggang sa naisip niya na magtayo ng sarili niyang dairy company. Noong 1969, kasama ang bayaw na si George K. Young ay itinatag ni Fred Sr. ang Holland Milk Products Incorporated. Isa tong joint venture sa pagitan ng General Milling Corporation at Holland Canned Milk International na ngayon ay kilala na bilang Royal Friesland Campina, ang pinakamalaking dairy cooperative sa the Netherlands. Sa San Pedro, Laguna, itinayo ang unang planta ng Holland Milk na nagsimula ang operasyon noong September 1972. Nagsimulang gumawa ang kumpanya ng mga dilatang evaporated at condensed milk na tinawag nilang Alaska Milk. Matapos ilunsad noong 1972 ay unti-unting nakilala sa merkado ang mga produkto ng Alaska. Nagsimula ang Alaska sa 3 produkto, ang Alaska Evaporated Filled Milk, Sweetened Condensed Filled Milk, at Chocolate Sweetened Condensed Filled Milk. Matapos lang ang isang taon noong 1973 ay ito na ang nangungunang brand sa bansa pagdating sa mga evaporated filled at sweetened condensed milk. Mas lalo pang sumikat ang Alaska nang inilabas ang 1974 commercial na pinamagatang one-on-one na itinampok ang dating NBA player na si Israel Cisco Oliver na noon ay import ng pangunahing basketball league sa bansa na Manila Industrial and Commercial Athletic Association o MICAA. Isa rin si Oliver sa naging import ng kauna-unahang season ng PBA noong 1975. Sa commercial ay hinamon ng one-on-one si Oliver ng batang si Michael Oitingsu, anak ng may-ari ng Alaska na si Fred Sr. Masayang ipinakita sa commercial ang kapangyarihan ng pag-inom ng gatas na dahil sa pag-inom ng Alaska ay nagawang talunin ng isang maliit na bata ang 6-footer na basketball player. Dito rin narinig ang mga sumikat na linya na "Galing mo men" at "What's that men?", "Alaska men", at bilang panapos ng commercial ay dito unang ginamit ang iconic na tagline na "Wala pa ring tatalo sa Alaska". Galing mo, man! Wow! What's that, man? Alaska, man! Masarap! Yeah! Walang tatalo, wala pa rin tatalo sa Alaska. Alam nyo ba mga kasangkay na ang nag-compose ng sikat na jingle na "Wala pa ring tatalo sa Alaska" ay walang iba kundi ang sikat ngayon na meme tuwing Pasko at tinuguri ang King of Philippine Christmas Carols na si Jose Marichan. Dahil sa kasikatan ng one-on-one commercial ay napagtibay ng Alaska ang posisyon nito sa merkado. Nagpatuloy ang brand sa paglalabas ng mga bagong produkto para makasabay sa mabilis na pagbabago sa mga pangangailangan ng mga mamimiling Pinoy. Noong 1980s ay dinagdag nila sa kanilang mga produkto ang Alaska Powdered Filled Milk at ang ready to drink na Alaska Choco.
Noong 1986 ay naglabas ng commercial ang Alaska na itinampok ang Asia Sprint Queen na si Lydia De Vega. Noong 1989 ay ipinakilala ng Alaska ang isa sa pinakamabentang size ng kanilang milk brand na Alaska Powdered Field Milk 80 grams pouch. Pagpasok ng 1990s ay nagpatuloy ang tagumpay ng Alaska. Noong 1990 ay lumampas na sa 1 bilyong piso ang annual sales ng Alaska Evaporated Field at Sweetened Condensed Milk at napanatili ang posisyon bilang market leader. Hindi rin nagpahuli ang Alaska Powdered Field Milk na lumampas na rin ng 500 milyong piso ang annual sales noong 1992. Dahil sa tagumpay ng Alaska Milk ay ginawa ng hiwalay na kumpanya ang Holland Milk Products Incorporated mula sa General Milling Corporation at pinalitan ang pangalan bilang Alaska Milk Corporation. Noong 1996, kasabay ng pagdiriwang ng kumpanya ng kanilang ika-25 anibersaryo ay umabot na ng mahigit 28 bilyong piso ang pinagsamang annual sales ng Alaska Liquid Milk at Powdered Field Milk. Pagpasok ng 2000s ay nagpatuloy ang Alaska sa pagpapakilala ng mga bagong produkto. Noong 2003 ay inilabas nila ang Alaska Crema All-Purpose Cream, Alaska Evaporada at Alaska Condensada. Noong 2008 ay ipinakilala ang Alaska Yogurt Drink, ang ready-to-drink naturally fermented milk na may kasamang probiotics na nakakatulong sa digestion. Noong namang 2010 ay ipinakilala ng Alaska ang non-dairy coffee creamer na Creme Top. Sa ngayon ay isa pa rin ang Alaska sa pinakakilalang brand ng gatas sa Pilipinas at patuloy pang nagpapakilala ng mga bagong produkto. Kayo ba mga kasangkay, anong mga produkto ng Alaska ang madalas nyong binibili? Pakishare naman sa comment section sa baba. Isa pa sa nakatulong para sumikat ang Alaska ay ang iconic na Alaska Boy. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa nakangiting bata na may malagintong buhok at unang nakita sa mga lata ng Alaska? Pero sino nga ba si Alaska Boy? Noon, ang sikat na biruan sa mga PBA fans ay si Coach Tim Cone daw si Alaska Boy. Kahit ako muntik nang mapaniwala ng kwento na to kasi medyo hawig nga yung dalawa. Naisip ko nga na siguro nung kabataan ni Tim Cone ay blonde pa yung buhok niya at kinuha siya dating model ng Alaska. Pero biruan lang naman to lalo na sa mga Alaska fans ng PBA dahil alam nila kung gaano naging kaimportante si Coach Tim Cone sa paborito nilang team. Ayon naman sa iba, ang pinagbasihan daw kay Alaska Boy ay isang tunay na batang taga-Alaska na isang estado sa Amerika. Kapani-paniwala rin to dahil mukhang Amerikano naman talaga si Alaska Boy. Pero ano nga ba ang totoo? Kung ang opisyal na pahayag ng Alaska ang pagbabasihan, ang iconic na Alaska Boy ay kathangguhit lang daw ng isang artist at isang fictional character lang. Pero may iba pa akong natuklasan sa pagre-research ko sa gumawa ng sikat na Alaska Boy. Nalaman ko na ang legendary Pinoy comic book artist pala na si Alfredo Alcala ang gumawa ng original na painting na ginamit ng Alaska. Si Alfredo Alcala na Tubong Negros Occidental ay isa sa mga naging matagumpay na comics artist noong 70s at 80s. Nakapagtrabaho siya sa DC at Marvel sa ilang sikat na title gaya ng Batman, Swamp Thing, Conan the Barbarian, Iron Man, Captain Marvel at marami pang iba. At siya nga rin ang artist na nasa likod ng iconic na Alaska Boy. Kaya tama naman ang sinabi ng Alaska na kathangguhit lang to ni Alcala. Pero sino kaya ang naging inspirasyon niya para rito? May nakita akong larawan ng isa raw sa mga exhibit ng mga gawa ni Alfredo Alcala. Sa larawan ay makikita ang naka-frame na gawa ni Alcala na Alaska Boy. At mapapansin na sa ilalim ng painting ay nakasulat na ito ay portrait ni Michael Oitingsu para sa isang dairy product. At alam naman natin kung saang dairy product to ginamit at sumikat. Si Michael Oitingsu ay yung bata na naka one-on-one ni Cisco Oliver sa sikat na 1974 commercial ng Alaska. Sa website ng Alaska ay makikita na Michael the Alaska Boy ang tawag sa kanya sa commercial. Si Michael ay isa sa 3 anak ng Alaska founder na si Fred Oitingsu Sr. at asawa nito na si Bonnie Brooks. Siya rin ang nakababatang kapatid ng kasalukuyang chairman ng Alaska na si Fred Oitingsu Jr. Dahil sa pagsikat ng commercial ay siya ang naging mukha ng Alaska noong 1970s. Noong 1977 ay naglabas uli ng one-on-one commercial ang brand kung saan sinama na nila ang mga sports na soccer at tennis.
Pero hindi lang sa Alaska Milk nakita si Michael dahil naging mukha rin siya ng iba pang produkto ng Holland Milk. Lumabas din siya sa mga print ad ng Tetra Pak flavored milk na Daisy Milk at ginamit din ang imahen niya sa mga lata ng Alaska Quick Cooking White Oats. Kaya bagamat katangguhit lang ni Alcala ang Alaska Boy ay naging inspirasyon niya naman dito ang anak ng founder ng Alaska. Ngayon ay naninirahan na si Michael sa Amerika at nagpapatakbo na rin ng sarili niyang negosyo. Samantalang ang kuya niya na si Fred Jr. ang nagpatakbo ng Alaska simula pa noong 1998. Gaya ni Michael na madalas mapanood noon sa telebisyon dahil sa commercial ng Alaska ay madalas din lumabas sa telebisyon ang kuya niya. Maliban kasi sa pagiging presidente at CEO ng Alaska Milk Corporation ay nakilala rin si Fred Jr. bilang team owner ng isa sa pinakamatagumpay na PBA team sa kasaysayan. Taong 1986, pinasok ng Alaska ang sports marketing nang nakakuha to ng franchise sa sikat na professional basketball league ng bansa na PBA. Pinangunahan to ni Fred Oitingsu Jr. bilang owner ng team. Ang malawak na coverage at kasikatan ng PBA ay nakatulong para mas lalo pang makilala ang brand ng Alaska. Hindi naman nabigo ang kumpanya dahil isa ang koponan sa naging pinakamatagumpay sa kasaysayan ng liga. Noong 1989, naging coach ng Alaska si Tim Cone. Si Tim Cone ang naging pinakamatagal na coach ng team na umabot ng 22 taon. Siya ang coach ng Alaska mula 1989 hanggang 2011. At sa loob ng mga panahon na to, pinangunahan niya ang team sa 13 PBA titles kasama na ang isang mailap na Grand Slam. Noong 1991, nagsimula ang tinawag na Jolas era ng team kung saan pinangunahan sila ng star player na si Jojo Lastimosa. 1991 din nakuha ng Alaska ang kanilang pinakaunang PBA title laban sa crowd favorite na Ginebra. Taong 1993 naman, nagsimula ang Abarrientos era ng team nang i-draft nila ang point guard na si Johnny Abarrientos. Naglabas din ang kumpanya ng mga commercial kung saan tinampok nila ang mga sikat nilang PBA player. 1993 din sinimula ng Alaska ang sports development program nila para sa mga bata na tinawag nilang Power Camp. Noong 1990s ay umabot sa 9 na PBA championships ang napanalunan ng Alaska kasama ang makasaysayang Grand Slam noong 1996. Dahil dito ay tinagurian sila bilang the team of the 90s. Sabi nga ng iba na Alaska raw yung Chicago Bulls ng PBA noong 1990s. Nakakuha pa ang Alaska ng 5 kampyonato pagkatapos ng 90s, kaya umabot na sa 14 ang kanilang PBA championships. As of July 2025, kasama ang Pure Foods na may 14 din na title, pangatlo ang Alaska sa pinakamatagumpay na PBA team sa kasaysayan na pinangunahan ng San Miguel na may 29 at Ginebra na may 15 kampyonato. Ilan sa mga pangalan na ginamit ng team ay ang Alaska Milkmen mula 1986 hanggang 2000, Hillsborough Coffee Kings noong 1987, Alaska Air Force noong 1990 at Alaska Aces na sinimulan nilang gamitin noon pang 2001. Ilan sa mga tumatak na player ng Alaska sina Flying A Johnny Abarrientos, Mr. Clutch Jojo Lastimosa, The Jet Jeffrey Cariaso, Captain Marbel Kenneth Duremdes, Willie Miller, Sanitos, Cyrus Baguio, Calvin Abueva at ang kinukonsidera na pinakamahusay na import ng Alaska na si Sean Chambers. Kayo ba mga kasangkay? Naging fan din ba kayo ng Alaska sa PBA? Anong championship run nila at sinong mga player ng team ang hindi nyo makakalimutan? Paki-share naman sa comment section sa baba. Sa loob ng 3.5 dekada ay naging parte na ng PBA ang Alaska. Kaya noong 2022 ay marami ang nalungkot lalo na ang mga Alaska fans sa naging desisyon ng kumpanya na umalis na sa liga. Pero ano nga ba talaga ang dahilan ng pag-alis ng Alaska sa PBA? 2020 pa lang ay naging maugong na ang usap-usapan na aalis na at ibebenta na ng Alaska ang PBA franchise nito. Pero 2012 pa talaga nagsimula ang mga haka-haka ng pag-alis ng team sa liga. Ito ay matapos makuha ng Dutch multinational company na Royal Friesland Campina ang majority control ng Alaska Corporation. Bagamat si Fred Oitingsu Jr. pa rin naman ang chairman ng kumpanya, ay kailangan niya nang sundin ang mga desisyon ng parent company ng Alaska na Friesland Campina.
Ayon kay Fred Jr., nang sinimula ng kanilang PBA franchise noong 1986 ay naniwala sila sa kapangyarihan ng sports marketing para maipromote ang kanilang brand. At naging matagumpay naman to dahil naging kilalang brand ang Alaska at kahit saan daw siya magpunta ay lagi siyang tinatanong tungkol sa kanilang basketball team. Pero sa kasamaang palad ay hindi ganito ang pananaw ng bagong may-ari ng Alaska. Nais ng Friesland Campina na mas ituon ng kumpanya ang focus nito sa paggawa at paghahatid ng masustansyang produkto sa milyon-milyong Pilipino. Medyo may kamahalan din kasi magpatakbo ng isang PBA team. Hindi rin nakatulong yung unti-unting pagtamlay ng kasikatan ng liga. Nagpasalamat si Fred Jr. sa 35 taong partnership sa PBA at hiling niya ang patuloy na tagumpay nito. Noong March 23, 2022 ay inanunsyo ng PBA na ibinenta nila ang franchise ng Alaska sa Converge ICT. At doon na nga nagtapos ang kwento ng makasaysayang team ng Alaska sa PBA mga kasangkay. Pero sa kabila nito ay nananatili pa rin ang Alaska na isa sa pinakakilalang brand ng gatas sa bansa at hanggang ngayon ay bukang bibig pa rin ng maraming Pinoy ang sikat na linya na wala pa ring tatalo sa Alaska. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Alaska? Pakishare naman ng mga kwentong Alaska ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.